up sa inyo mga Ripabips? It's your boy Mervin here and kauban ako karoon akong wife. Hi po gabi! Oy! So, ay, ito mo vlogging! What's up sa inyo mga Ripabips? Kamusta? Mervin here and welcome sa akong YouTube channel. And karong gabi na kauban ako akong wife kay mag Tadang! Detector challenge ming dua. The couple version, of course. Alright, so I know daghan na kayo ang nag-try ani celebrities or masigong sa kinsa pala sila na. And muna nakinggan nyo po may nga mo-try sa kaninga challenge. So, sa batong dugayan, sugdan natin nga challenge. So, magbato-bato pikta. To, bato, pik. Ato sa i-calibrate. Alright. Okay, question. Di ba 5 years older mo ko nimo? What if 5 years younger ko nimo? Would you still date me? No? Ganan, mas mamod na ako. Mag-uuriente, nilabay ko nito. Ha? Told you. Yeah. Ang bakra na siya mag-itlog. Abot na siya mag-itlog. Awa ko na ba? Okay, question number 1. Have you ever lied to me? Yes. White lies. White lies? Sige, tututlo ko. Sige, yes for white lies. Kumurog me. Dark lies. Oh, white lies na siya. Dark lies. Don't tell me, but you know that. Truth ka ron. Sige. Na ba kay giignan yung secret na ako sa imong mga close friend? Wala. Why should I? Di ba na ka na ako sa una, nanguyab ka na ako kay crush ko niyo mo. Oh. Tinood na. Tinuod! Oo, naman ang dili. Yes! Nag-slow mo po yung akong world. Slow mo siya sa akin. Uy! Tinuod! Tinuod! Huwag na pa siya! Sige. Na-crush ka na ako sa una, no? Wala. Wala lang gimagin. Pwede na kami. Magkakalitin kasi masing katawa ko. Na-crush mo sa kuha ni Jun mo amin. Masyado. Limang bukod. Okay. Next question. Napakay secret sa kuha ka na. Wala. Wala. Nasulti na ako tanan. Kanino po. Hindi ako puro kay I'm confident. Ah! Kung mubalik ang panahon nga nanguyab ko nimo, imo ba ko sugton? Taro na tubag. Yes or no? Same na. Tubag ba? Kung yung sugton na ya. Ikaw yun. Ayun, ikaw sa kamot.
Ah, sige. Ay, ano? Sakot ko siya. Okay. Okay, next question. If given the chance, would you still choose to marry me? Of course! Of course! Wala yung pagmahayan. Makakuli ba sa maglain eh? Kung baka ako. Nalamian baka sa ako mga luto? Ano tayo mo luto? Breakfast! Oh, breakfast. Oh. Sabi ko, di ba kong luto? Naluluan na ba? Oh. Wala may mag-vlog. Parang para man yung luto. Sunny side up ba? Sunny side up. Tumuli ka. Yung mga mime. So, parang sumamaan. Okay, next question. Have you tried emotional cheating on me? No. Bakulba. Nulpagid ako. Nag-check pa ba ka sa profile sa akong? Isa nga ex. Wala na! Huwag na tayo. Wala tayo chance sa mga yun. Yes. Focus na ko sa itong daily living. Yung na kay negative lang akong. Pwede ninyo i-unfriend ninyo. Basta anything na makatoxic sa inyong soul, na yung hindi healthy sa inyong tanan, sa inyong heart, sa inyong mind, cut. So no. No. Wala na. Okay, next question. Have you ever celebrated someone's failure? No. I'm a good person. So good. No! Oy! Ano niya na siya? Meron ko rin. Now ba kay celebrity male crush? Wala. Not fond of celebrity male crush over all. Female. Sorry, G. Kusog ka ko tayo. Abay! Wala ko trash na ako crush. Si Juan, si... Kenny, have you ever hit a woman? No. Never dumapat. Tagli. Ano? Kanya, no. Sakit. Wala ba kang gamahay nga ako yung naminyuan? Dapat lang. Dapat lang. Ikaw kayo mahay naman siya. Oh, wala no. Oh. Question. Wala ka nagmahay. Ako yung namiliwan. Wala. Kasi pag mo reborn ko kita pila. Hindi ako nagpilihan. Makakot! Oh, gamayon! Pwede yung bigyan. Uy, di na namahalin. Pwede na yun. Slightly used, guys. Slightly damaged. Alright, guys. Nag-enjoy mo na. Therefore, tulaan siya. Hindi siya utugan, hindi siya magkuhan kung ilang ingon nga sa heartbeat or sa kakulbana. Kaya masig chill na kayo guys, pero nakwentihan nga po
For sale. Just a toy. Narin nyo, gusto mo try, mapalitan man nyo sa Shopee. And, kamukod. Dudula, ganoon eh. Alright guys, thank you guys sa pagtanaw sa akong vlog. Please like, comment, share, and subscribe. And hit na po ng gamay na bell na sa kilid sa subscribe button para ma-notify ka kung na ako'y bagong video nga i-upload. Hanggang sa sunod guys. Chill out. For sale. Slightly damaged. Chill out. Peace. Nakakabaw.